buenas noches con todo Zamboangueño. Con el mga Zamboangueño, gracias na de ustedes mag-suporta, que dale ustedes conmigo. Un grande honor para representar con la ciudad de Zamboanga. Era continuo ustedes soporta conmigo na competición y también con el mío mga uban. Team Apple, muchas gracias y cuidado ustedes todo. At saka meron pa rin po ako papasalamat din po from iba po. Mabilis lang po ito. Salamat po. Southern City College of This, maraming salamat po sa mga teachers ko, sa classmates ko, sa staff, sa kay Sir Calolio, maraming salamat po sa friends ko, Sir DJ, at saka sa mga anchors po nag-play ng music ko ng song, maraming salamat po sa family ko, Bailosis, Lazada, Salaw, Milian Navarta, maraming salamat po sa inyong lahat. Mama, Papa, Tita Bean, Tita Rex, Tita Cintu, Ate Grace, Ay, Dada, Buboy, and Dane, Jessie, and Pring Pring, maraming salamat po. At Coach Apple and ang aking Team Apple family po, maraming salamat po. Namiss ko na kayo, hoping to see you soon. And syempre po, I bring back all glory and honor to God. Maraming salamat po at yung YouTube channel ko po, CZ Balosis and FB page. Maraming salamat po, Kuya Jeremy and Sisi, sabay tayo sabay tayo. Breathe in, breathe out. Parang hindi ka na humihinga, Sisi. Parang nag-rap din si Sisi. Nagulat ako kasi pati yung mga shoutouts mo, rap din eh. Sunod-sunod yung mga rap eh. Nakakatuwa naman, Sisi. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin. Dito sa Voice Team. Maraming salamat po. At sana makita ka rin namin in the future, okay? Ingat ka dyan. Sa Zamboanga, muchas gracias, amiga. Salamat po. Gracias. Bye-bye.